So right now, papakita sa inyo kung paano i-connect yung VB.NET to your MySQL na database. First things first, meron yung mga kailangan i-download bago nyo ito mapagana. So ito yung kailangan nyo. Let's just select the latest version and just hit download. And that would be it. I already have it here. And what you want to do right now is, once na download nyo to, is just to install it. Just click next. Since I already have it, select nyo na lang yung nandito sa pinakababa. That would show complete installation, and just hit next. With that aside, once na-install nyo na yan, it's time to create your new project. Start na tayo with Windows Form application. Make sure na Visual Basic yung sisimulan nyo. Okay, so since meron na tayong design and syempre nag-install tayo ng connector ng MySQL to VB.NET, ang gusto natin gawin is i-activate mismo dito sa VB.NET project natin yung in-install nyo na program or add it to your references para magamit natin yung connection na yun papunta kay MySQL. Just hit on add and references. Sa extensions nyo makikita yung mysql.data na kailangan natin. So here, since nakapag-double install ako na ito for some way, click nyo lang sa just hit OK. And meron na siyang i-add na references. I don't have to do anything. Minimize nyo lang yan. That's it. And then another thing is kailangan natin mag-add ng module. So basically, module is i-add natin siya para meron kang piece of code na pwede mong tawagin anywhere sa system. So, hindi mo na siya kailangan i-type pa ulit-ulit. So, new item, and hanap lang tayo ng module. No need to rename. Yep. Okay. So, syempre, as reference natin, since in-import natin si mysql.data, kailangan natin siyang tawagin dito. MySQL.data. So, that's it. And, meron akong konting cheat code dito na kakailanganin ko siya ngayon. Okay. So, right now, ang gagawin ko is mag-create lang ako ng function here na clone, or this would serve as our connection sa MySQL. So, if you have previously worked with PHP or any programming language na nagko-connect sa database, kailangan nyo yung connection nyo papunta sa database. So, server, since nandun lang naman sa PC natin yung database, we always put localhost. And user ID is root. Lahat to is the default values. So, last part natin is we have our database. So, for example, ang gagawin lang nating name is db_mysql. Then, hit save. After nyo wala na kayong gagawin sa module na to, pwede nyo na siyang tawagin as a variable itong $con or yung connection string natin. So, now back to our form 1. So, also, double tap nyo lang, double click. And then, import lang ulit natin yung si mysql.data.mysql client natin. Okay. So, right now, try muna nating buuin yung database natin before we proceed with the actual coding. So, that would be db_mysql. So, collation, set lang natin siya sa UTF-8 General CI. And there, hit create. And table name natin, create muna tayo ng TBL user. Okay, so once na meron tayo niyang TBL user,
Ang kailangan lang naman natin is ID, username, password, and maybe status. Save. Okay, so right now nakagawa na tayo ng database natin and the table na gagamitin natin kung saan natin nahanapin yung username and password. Let's start muna with creating an object papunta dito sa table natin. So as you can see, since gagawa lang natin, empty yung result na ibabalik sa ating table. So wala pa kayo makikita ang result. Okay, so para malagyan natin yan ng laman, si form 1 natin, instead of login, gawa pa tayo ng isa pang form na gagamitin naman natin for register. So, register. Ito na tayo form, right-click, add, new item, form. Yep, pagkita mo yung natin. Oops, sorry about that. Yep. So, this one is that, and this one is register. Okay. Another thing, this one is username password. Okay, iset lang natin yung password character dito. Password character. Yep. Set lang natin siya as asterisk. Also with form 2. Set lang natin siya to. Yep. Asterisk. So right now, sabihin natin dito sa natin na form 2 na show. Pagin natin siya B. Dot. So, form 2 natin. Na form natin. So, yep. Form 2 back. So, no, sir. Yeah. Okay. So, after nyan, balik tayo kay form 2 natin. And, let's just create the code para makapag-insert na tayo ng value. So, double-click nyo lang yung button. And, again, punta lang tayo sa cheat code ko. So, medyo matayo tayo na konti. So, lagi gawin nyo, makasanayan nyo to, try-catch method. So, kumbaga, i-try nyo muna yung code na i-execute nyo. Pag nagkaroon siya ng error, then pwede kayo mag-display ng, for example, message box na doon pupunta lahat nung nag-error sa kanya. Katulad dito, kay VB.NET mismo, or kay Visual Studio, kapag may error, is lumalabas mismo siya dito sa may output. Okay. So, try muna natin. Okay. So, kaya siya merong pula, as you can see. Kasi hindi pa natin ini-import. See? Ginawa natin import. Okay. So, may kulang tayo sa module natin is itong si public QRY as MySQL command and read. Okay, so public QRY, ito yung taga-execute lang natin ng command. For example, mag-create ng data, mag-update, or mag-delete. Kasi pag magsaselect tayo ng data ang ginagamit natin is si public read or yung read natin na variable. So, balik tayo kay form 2. So, dito na tayo maglalagay ng query. So, the easiest way para sigurado tayong tama yung query na ilalagay natin, dito na natin siya kunin mismo sa PHP, may admin. So, SQL, then, looks like, okay, so para tama tayo sa ginagawa nating code, try natin, dito na natin siya sa PHP may admin kunin. So, make sure na selected nyo yung table, then SQL, insert. Copy and paste nyo lang siya. And lang siya sa ano naman yung resources. Box 1. Text. And also, let's read this password. So, let's do that using and password. So, this is we're going to text box 2 dot text. And that's the status. Yan. Okay.
So, for example, hindi siya pumasok mismo sa ginawa natin or hindi siya pumasok sa database. So, just to give us a heads up kung ano yung error, so pwede natin tugtungan tong catch natin ex as just hit save and tingnan natin kung gagana. Form 1. So, register. So, for example, admin, and then hit register. Okay, so since wala pa naman tayo nilagay na gagawin niya once na nag-execute siya, wala pa tayo makikitang message box. So, try na lang natin siyang i-close muna. Okay, so let's see kung meron pa pumasok dito sa database natin. As you can see, meron tayong isa ditong admin. Okay. So, the proper way to do it is, once na nag-execute siya, mag-show na lang din tayo ng message box. Tulad nung nandun sa error. Pero this one, so instead of error, gamit tayo ng information. And this one is registration successful. Okay, so after nyan, clear lang natin si text box. So again, let's try. So register. And then right now, form 2 register. So admin 1. So register. So registration successful. Na-clear yung program natin. Mukha naman siyang maayos. Right now, close natin. Stop natin yung program. And again, check natin sa database kung meron ba. So, as you can see, meron na tayo dito. Dalawang user. Okay, so next process, kung nagawa na natin yung registration is login. Okay, so one very useful trick is itong accept button. So, kumbaga, kahit mag-type kayo dito and dito, pag nag-press kayo na enter anywhere, as long as active itong form na to, is yun yung mag-trigger na button. So, ito yun, accept button. Since yung login natin is button 1, yan, makita nyo mag-highlight siya ng blue kung nakaset siya as default. Then also, sa register, let's do that same thing. Okay, so right now, gawa tayo ng isa pang form na pupuntahan natin once na nakapag-login tayo. So, form P and data grid. Yep, data grid view is ginagamit siya para malist dito yung mga items galing sa database. So, import. Yep, so that. Import. So, para magawa siyang realistic, pwede natin magdagdag ng menu strip. For example, file, edit. And add tayo ng timer. So, timer natin, interval 1000, enabled true, and iset lang natin na lalabas dito yung time. So, mula kay form 1, login. So, right now, dayaan na natin ang content. Meron na akong pre-existing git na code. Yep. Okay. So, yung gagawin natin ngayon is itatry lang natin na gagawa tayo ng SQL statement muna. So, yung SQL statement natin is select.
So, magsaselect lang tayo sa database kung meron ba tayo makikitang records na may kaparehang username and password. So, again, punta tayo dito kay phpMyAdmin SQL Select. So, right now, text box 1 naman yung natin text. Text box 2 text. Yep, so right now, magsaselect tayo from table user, sa ginawa natin kanina ng database, na yung username is equivalent kay text box 1 and yung password is equivalent kay text box 2. And itong function na to is i-execute nyo lang yung MySQL command. Yun na yun. Okay. So, pag nag-execute na itong MySQL command na to, is ibabato siya sa variable na query. Then, query.executeReader. So, kumbaga, babasahin natin yung magiging laman ng SQL statement natin. So, gumawa lang ako ng variable count as integer. Yan. Para lang, meron akong counter. Kumbaga, ilan na ba yung nababasa niya? Pag meron siyang nabasa or wala. So, eto yun, while. So, kapag meron siyang nabasa na galing sa variable na to, meron siyang na-read galing sa variable natin na read with the lowercase r, is magkakaroon tayo ng 1. So, gawa lang tayo ng conditional statement na if and hit save. So, right now, try natin kung gagana ba yung sinulat natin code. So, ngayon, if I enter admin 123, this is not an existing account sa database natin. So, enter. So, user not found. Mag-clear. So, try naman natin si admin and admin. Login successful. Okay. And also, yung date natin is nagsushow na siya. Date and time nagsushow siya sa bottom. File window, help, inform. Okay. So, instead na ang ginagawa lang natin is paulit-ulit natin chine-check doon sa phpMyAdmin kung pumasok na ba yung content ng database or pumasok na yung nilagay nating record. So, pwedeng gawin natin is ilagay na lang natin siya sa main form na magre-reflect kung ano yung laman mismo ng table natin. Pwede natin siya ilagay sa timer, pero that would consume a lot of resources ng computer. So, kung medyo mabagal yung PC na ginagamit natin, so baka mahirapan siya mag-catch up. So, ideally, pwede natin siya ilagay sa form load. Since i-reflect natin yung galing sa database, mag-i-interact ulit tayo sa database. So, kailangan ulit natin si imports MySQL.data MySQL. Okay, so SQL string natin is just sa simple select. So, select all na lang natin to. Huwag na tayo mag-where. Since kukunin naman natin lahat ng content niya. Select all. And let's hit play. So, yep. Okay, so gagawa lang tayo ng data adapter. Yan, SQL data adapter. So, ang pinakasilbi lang nito is itong query natin is ilalagay lang natin sa loob ng dataset. And yung dataset na yon yung gagawin nating pinaka-pagkukuhaan ng data netong data grid na ginawa natin. So, ito yung data source. Gagawin na lang natin siya encode para mas flexible siya and doon na lang siya mag-update. So, again, admin. You know, meron na tayo netong table natin. Okay. Kung mapapansin nyo, pag sinelect ko siya, isa-isa pa. Pero, parang hindi ata maayos, di ba? Proper way of, and also, pwede tayo mag-type dito, which could cause an error. So, paano natin ma-avoid yun? Stop lang natin yung program.
Ito lang yan. Uncheck nyo lang to lahat. And pag kinlik nyo siya, hanapin nyo lang yung select. Full row select yung gagawin natin para buong row yung masaselect natin once na nag-click kayo. Nakapag-select na tayo. So, nagawa na natin si create, nakakapag-read na rin tayo ng data. So right now, ang natitira na lang natin is si edit and delete. And that would be for the next. Hi, again. So right now, ang iintindihin na natin or i-discuss natin is kung paano tayo makakapag-edit and delete sa mga data na isa-select natin sa data grid view na ginawa natin. So, ang goal natin is kapag nag-click tayo ng data rito, is pwede natin siya i-update or pwede natin siya i-delete. Okay. So, while off recording, I took the liberty and nagawa na ako ng tatlong text box and I modified some codes. So, labels. So, since ang i-fetch lang naman natin is ID, username, and password, and that could work. So, ID, text, make sure I'm selected si text sa property, ID, password, and, username, and password. Okay. And also buttons. So si button natin, lagay natin dyan. Button na isa pa for delete. This one is update. This one is delete. Okay. So respectively, para lang maayos sila tignan, gawa tayo ng group box. Gawa pa tayo ng isang button dito. So, sabihin lang natin na siya ay si refresh. Okay. So, para lang hindi tayo nahihirapan, dapat set na lang natin siya as center screen. Kumbaga, pag every time na... Also, let's try to do that with our first form. Para lang kapag piniplay natin siya, medyo malinis, lagi siya nasa center ng screen. Okay. So, admin. Okay. So, yung ginagawa lang nito is in-update lang natin yung main form natin. Okay. So, pag kiniklik natin, wala pa rin nangyayari. So, ngayon, ang gagawin nating code is kapag kinlik natin siya, dapat mapupunta dito sa text box natin yung value. Okay, so, pinrime ko na siya dito. Yep. So, isa-select lang natin sa table yung meron kaparehong ID. Data grid view is yun yung form or yun yung, ito yun, data grid view 1. So, kung ano lang yung sinelect niya na value or kung ano yung sinelect nyo na row, yung cell 0 nun, or yung pinakaunang cell, yung value nun, yun yung kukunin natin.
So, sasabihin lang natin dito na si textbox1.text would be equivalent to read kasi, di ba, nakuha naman na natin yung data from our select. Read.get string. So, kapag string yung kukunin nating value, or in your database nakalagay sa kanya is varchar, or yun na, long characters of string yung kukunin natin. Ang ginagamit natin is get string. Pero, in our instance ng kukunin natin is ID, ang gagamitin natin is get int 32. Yep. ID. And ulitin lang natin yung next steps natin kay textbox 2 and textbox 3. So instead of course, get int 32, ang gagamitin natin is get string sa kanilang pareho. So ano lang ba yung kukunin natin? Ang kukunin lang natin is si uname and pbird, which is yung column name na nilagay natin sa database. Okay, right now, iti-test na natin siya. So, let's see kung mapupunta yung value doon sa text box natin. So, again, admin. There you go. Lumalabas na yung value natin dito. Yep, and let's just close this one. Okay. So, para maging mas madali na, for example, gusto natin mag-register, and dito na mismo sa main form, pwede tayo mag-register. Pwede tayong gumawa ng button na parang pinaka-shortcut natin to register. So, tawagin na lang natin si form 2 dito. So, pwede natin gawin na form2.show. And yun na yun. Pwede na tayo makapag-add sa kanya since ginawa na naman natin siya with form 2, which is yung register user natin. Okay, so papalitan lang natin to ng title as register. Okay. Other neat trick na pwede nyo gamitin with Visual Studio is kapag natin konti. Okay. Kapag naglalagay kayo ng name, pwede tayong maglagay ng end. So, ang gagawin yan is kung ano yung letter na nilagay nyo before ng character na yan, end, is para magiging shortcut siya. Kung baga, pwede nyo pindutin si Alt-U for update and Alt-D for delete. Kung baga, nagkikreate na tayo ng mga shortcut buttons natin here, and also with register, try natin si Alt-R. Oh. Yun na yun. Ito na yung sinisignify ng mga naka-underline dito. So, also with update, instead of update, palitan na lang natin siya lang refresh. Kasi yun naman yung ginagawa natin sa form natin. We refresh the form. So, gawin na lang natin siyang Alt-F. Okay. So, right now, again, i-try natin yung code natin kung gumagana ba or nag-function siya ng maayos. So, pag nag-register tayo, for example, user 1 and user 1 din yung nagawin na natin password. Registration successful. So, close na lang natin. Check ngayon natin kung pumasok. Pag na-refresh natin, ito na siya. Malabas na siya dito. Okay, so right now, pwede na natin masabi na itong piece of code natin for selecting is gumagana. So ngayon, just for kumbaga, safety precaution or kumbaga, error trapper natin, syempre, catch method natin, again, gagawa lang tayo sa kanya ng message box. So, message box dot show and cex dot message. So, kumbaga yung exception na makukuha natin, gawin lang natin siyang message and system prompt. Ito yung again, ito yung title no? System prompt, ito yung magiging title nung mag-a-appear na message box. So, system prompt, ilagyan lang natin siya ng message box buttons dot okay. Okay lang naman yung magagawa natin dyan.
And last is yung message box icon. Dot warning. There, all set. So right now, ang gagawin na natin is continue with this update. Update natin is nakaset siya as button 1. Okay. Okay. So, syempre, again, mag-start ulit tayo kay try catch method. And copy na lang natin itong message box. Doon. Okay. Okay, so yung code natin for update is almost the same lang with select. Ang pinagkaiba lang is ito. Tatanggalin natin to. Syempre. And also, instead of execute reader, ang ginagamit natin is execute non-query. Okay. So, yung code natin is, or yung SQL query na gagawin natin is update. Ano ba yung table na i-update natin? So, ang table natin is tbl underscore users. Then, set. Ano ba yung papalitan natin? Since di naman natin papalitan yung ID, there's no need na ilagay natin siya dito. So, baga, ang set lang natin is uname. Ano na ba magiging equivalent niya? So, since mag-appear siya kay text box 1 natin, kung ano man yung ilalagay nyo dun, yun na ipapalit natin sa kanya. So, text box 1.text. Baga, si uname, i-update lang natin kung ano yung nakalagay current dun sa text box 1.text natin. Then, comma, ano pa ba yung papalitan natin? So, si keyword, papalitan din natin yung password. And same thing, copy na lang natin and paste. So, keyword is equal to text box. Siyempre, kung ano na yung nakalagay sa text box. Okay. Text box 3 pala and text box 2. Always about that. Kasi yung nakalagay natin, yung ilalagay natin kay text box 1 is si ID. So, where ID is equal to ito na ngayon si text box 1.text. So kung anong record yung merong ID na katulad kay text box 1.text, yun yung i-update natin. So yung read natin dito na variable read is equal to query na qry.execute non-query, pwede na natin yan tanggalin. Si read, kasi wala naman tayong babasay na data. Simpleng-simple, mag-update lang tayo. Then, i-inform lang natin na nag-update siya. So, paano natin i-inform yung user natin na mag-update siya? Kasi right now, pag nira natin yan, ganito magiging itsura niya. Or ganito mismo yung flow ng system. Admin. Pag nag-update tayo, for example, nag-click ako dito, pinalitan ko ito admin 1. Hindi tayo sigurado ano nangyayari sa kanya. Diba? Wala. Pero pag refresh mo, ito na, si admin 1. So, babalik ko siya kay admin, update. Kahit ilang beses papindutin yan, wala mangyayari, pero nag-work na siya. So, para maging presentable siya, lagyan natin ng message box na magsasabing updated na yung form natin. So, update record has been updated. Yeah. And also, instead of warning yung icon natin, palitan natin siya ng information. Kasi ini-inform lang naman natin siya. Okay. And also, yung refresh natin na code, ito. So,
So, para mas madali ang buhay, instead na ilagay na lang natin siya sa isang button, create na lang tayo ng sarili nating function. Okay. So, right now, itong code natin na to, tatawagin na lang natin siya paulit-ulit. Ito na siya ng refresh 1 kasi reserve word C refresh. Ba magkaroon tayo na error. So, refresh 1. And ilagay lang natin siya ulit sa pinagpaan natin na button 3. Okay. So, ito na. Yung code natin for update. So, try natin. Control S, start. Login, admin. So, pag kilir natin siya, or in-update natin, here is been updated, nakikita nyo na nagbabago siya. User 123, user 123. Ito na. Sila. Okay. Last thing to do, since nakakapag-update naman na tayo, is of course, yung delete natin. Since meron na tayong update, it's just a matter of copying your code and writing the right SQL statement. Okay. Siguro din lang natin na button 2 yung delete natin. Button 2. Double click. Okay. Then, paste natin. Same code lang as update. Wala na akong masyadong binago. The record has been so deleted. I-inform lang natin si user na na-delete na yung record. Okay. So, right now, instead na user, ang gagawin na natin is delete. So, delete. Magdi-delete tayo mula sa TBL user kung saan yung ID is equal kay textbox1. So, kung ano yung nakalagay dun kay textbox1, is yung record na madi-delete. And again, i-clear lang natin or mari-refresh agad yung page natin kung ano man yung mangyayari sa kanya. Okay, so let's give it a shot. Admin. Oops. Admin 1, admin 1. User 1. Okay, baka mali lang ang pagkakatype. Ayusin lang natin si admin. Okay. So, try natin magdagdag pa ng isa. So, ito yung user na i-delete natin ngayon. Oops. Medyo may problema pa. Hold natin. Okay. So, delete. Okay. So, ngayon, pag hinet ko yung delete, record has been deleted. Okay. So, tanong. Paano ngayon kung accidentally, pagka-click mo, deleted agad siya? Isa na lang record mo. What if it contains information na hindi mo na kaya i-replicate? So, ngayon, kapag nagde-delete tayo, instead of straightforward na delete agad pagkapindot nyo ng delete, pwede natin gawin na kailangan nyo muna mag-ask ng question, are you sure you want to delete this record? Okay. So, balik tayo dito sa code natin. Okay, so yung gagawin na natin dito is mag-initiate lang tayo ng isang message box na gagawa nun para sa atin. So, delete confirm as string. So, go to message box. Show are you sure you want to delete this record? Kompletuhin lang natin. Ito na, copy na lang natin to. You're sure? In system prompt message yes or no. So, yung buttons na gagamitin natin is yes or no. And, syempre, instead of warning, question yung gagamitin natin na icon. Okay, so magko-conditional statement lang tayo na kung si delete kung si delete confirm natin
delete, confirm is equal to bb yes. Then, kapag nag-yes siya, ano mangyayari? So ngayon, since ito yung code natin ng buong delete, ilagay lang natin siya sa loob. So kapag nag-yes, delete. So kapag nag-no, else. So, gagawa na lang tayo ng catcher na message box na kapag nag-decline siya. So, ang lalabas lang dito is info. Inform lang natin siya na operation cancel. Yung try natin yung code natin. Mag-register lang tayo. PWE, register. ASD. Ito natin yan. Refresh. So ngayon, try natin pag hit yung delete. Are you sure? Ano tayong lumalabas na? Are you sure you want to delete this record? So pag nag-no, operation cancel. Na-delete? Hindi. So, again, delete. Pag hit no yung yes, the record has been deleted. So, right now, na-clear na natin yung buong CRUD operation natin with bb.net and MySQL. So, if you want to create it into a system, it's just a matter of replicating these steps. Uulit-ulitin nyo lang naman ito. And, syempre, designing para magmukha naman presentable yung system natin. This concludes this tutorial, and for the next video, papakita sa inyo kung paano maggawa or paano natin aayusin kahit pa paano in detail para magmukha siyang refreshing sa mata.